There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Diyos maray na hapon, tabi sa Indugabos mga tugang. Welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan na Premier Bienes de Mes, first Friday of the month of August. Ngunyan po ay August 2, 2024. At sana po pagirumdum sa naman na magayong baga na igwa kitang devotion sa first Friday. Yung first Friday devotion, lalong-lalo na sa panahong ini na mga panahon na kung saan kulang na ang paggalang sa Eucharist. Ito lang ginibungan ni kay itong mga duman sa Olympics ng Macari sa blasphemy. Alam mo ang mga na sabihin religious art, dapat igalang yan. Dapat ibalik talaga ang paggalang. Kasi pag wala ng paggalang, ano ang mangyayari? Ang sabi nga ng iba, well, freedom of expression. Pero pag sinabi na, ano ang freedom of expression? May limitation po ito. Hindi lahat porque gusto kong gawin ito, pwede kong gawin. Dahil mo pwede. Dapat igagalang ko rin ang pagtubod kang bawat saro. Halimbawa, pagtubod mo, bakong Katoliko, igagalang pa rin kita kahit hindi ka Katoliko. Halimbawa, Muslim ang pagtubod mo, igagalang kita. Halimbawa, sa politika, magkapatid tayo. Dahil ang gusto mo si ganito, igagalang pa rin kita. Hindi dapat pag-awayan natin ito at hindi dapat pagpatayin natin ito o pagpatayan tayo dahil magkabilang tayo. Respeto lang. Sabi nga, we can disagree, but we can still be respectful. Yan. Hindi ibig sabihin na when we disagree, we become an enemy. Alam mo, dahil kung malingawan si itong, di ba katatapos lang digdi sa Legazpi na itong Prisaan National, yung Philippine Secondary Association of Schools na in the Philippines, PRISAA. Yun, meron silang athletic. Ang sarong nagayunan ko na duman, na sa likod na nakaduman, so itong mga taga Cagayan de Oro, nabistuhan ko kasi sinda sabi ko, ano ang nakalagay doon sa likod ninda? Sabi nga, kalaro kita, hindi kalaban. Ganoon naman dapat sa sports. Totoo, maglalaro tayo, pero hindi kakalaban. Pag sinasabi pagkalaro kita at nagbasketball tayo, kalaban na kita. Hindi. Tayo? Healthy competition. Arog ba kan, may respeto. Kaya maganda itong ginawa kalaro kita, hindi kalaban. Yun. Di ba? Statement po ito kan mga taga Cagayan de Oro sa PRISAA. Kaya hindi ko malilingawan yan hindi ko makakalimutan yung statement nila. Ining ginibo naman nila, parang statement pangbabastos. Tama ba maggawa kita ng statement na pangbabastos? Mali po yan. Sabi ko nga lang, kulang siguro sa mga turo ken mga magurang. Dahil sila tinuruan ng mabuting asal. Wala siguro good manners and right conduct. Alam mo, importante manggirarihan mga tugang. Kaya devotion sa Blessed Sacrament ay isang paggalang. Kahit hindi nga natin nakikita si Kristo, pero naniniwala tayo na ang presensya ni Kristo, yaon dyan, sa Blessed Sacrament. Kaya nga, hindi naman lahat kasi dapat makita ng mga mata para tayo maniwala. May mga bagay na hindi natin nakikita. Nakikita natin ang brain, pero nakikita mo ba ang isip? So, ibig sabihin, pag hindi ko nakikita ang isip, wala kang isip. Mali din po yan. Kasi sinasabi na yung mga nakikita lamang daw ang may halaga sa buhay. Hindi.
Mga sabi nga sa Little Prince and maganda yun eh. The essential things in this world are invisible to the naked eye. They're nahiling, That's why you have to go beyond our naked eye. Kaya sa seen and unseen. May mga bagay na hindi talaga natin nakikita. Hindi talaga natin makita kasi nga unseen po yan, invisible po yan. Pero naniniwala tayo na there are also invisible realities, not only visible realities, kasi there are spiritual realities. And of course, ang material realities. Yun. Kaya magayon mga pagirumdum sa naman tabi yan. Alam mo, ngunyan na aldaw, sa tuyang sinesilibrar, o sa muya palang mga Dominicans, sinesilibrar ang kapistahan kang nanay ni Santo Domingo de Guzman. Yung founder kan Dominican order, or order of preachers. Si blessed po siya, hindi pa siya santo. Blessed Juana de Asa o Beata, Kaya siya po ay siyempre malapit na yon kasi blessed pagkatapos kan ika-canonize na magiging saint. So one step to go, na siya? Siya po ay magiging Santa Juana de Asa. Hindi ko lang alam kung mayroong gumagawa pa nito, pero pwede po siguro may postulate yan na maging santa siya. Kasi, alam mo, tinuruan. Kaya makikita mo naman, dakulaon talaga ang papel ka mga magurang. Kasi ang mga magurang, sabi nga, they are transmitters of the values. Even the godparents, natin, mga grandparents natin, mga lolo-lola natin, mga transmitters of values. Yan. Kaya magayon yung mga tugang dahil ito nga si Beata Juana de Asa, Blessed Joan of Asa, kaigwa siya ng aki na tulo. At ang tulong aking ini, naging santo. Si Blessed Manes, si Blessed Anthony, and of course si Saint Dominic de Guzman. Aki niya po ini. At naging padi ini. At the same time, naging kaya nga family of saints. Family of saints po siya. Anyway, si Mother, si Beata Juana de Asa, Mother of Saint Dominic, she was beatified, mga tugang, ni Pope Leo the 12 noong 1828. And of course, ang kanyang debosyon ay talagang nagpadagos iyan through centuries despite the poverty of records. Kasi usually ang problema baga mga tugang ay ang mga documents. Kaya mga documents na yan, kaya importante sa archive huwag mo sasabihin niya, hindi kaya dapat mangolekta kita kan mga bagay-bagay. Halimbawa, yung mga, hindi lang yung birth certificate, kundi yung mga ginawa ng mga santo o kung si Sayman, maganda i-document mo talaga yan. Naisusulat talaga yan. Na nilalagay yan sa archive o nilalagay yan sa parang sa lugar na kung saan may mga document. Importante yan. Sabi nga, talagang siya'y nabuhay na may pagmamahal sa simbahan. At ito nga, magayon mga tugang ang sa iyang panalmingan. Tayo na nga ni, mga tugang, siya po kasi ay talagang, sabi ko nga ni Kasubago, siya po ay talagang, talagang nabuhay na banal. Yan naman talagang importante sa buhay maging banal. Kaya magayon yan, pangapudan mga giraray. Pangapudan. At yan na po ang nanay ni Santo Domingo. Si Blessed Juana of Asa. Dakulaon po iyan. At sabi nga, si Blessed Juana of Asa ay ipinanganak po doon sa Spain yan. Okay? So maliwanag po yan. Magayunon na talagang arugon bilang mga magurang sana maging arug tabi kamo ni Nanay Juana de Asa. She was born around 1140 in the old Castile region of Spain.
And of course, sabi nga, she was known for both her beauty, ay magayon talaga siya, and her piety. Magayon na nga ng kalag niya, magayon pa ang sa iyang ugali, magayon pa siya talaga sa hawak, She made a fortunate match when she married into the faith-filled family also, si Felix de Guzman of Calaruega. Iyon, So, yun po yung sabi ko sa bago, sinda po ay nagkaigwaning aki na tulong padi, Magayon mga tugang, kasi ini nga ni, ang sa iyang buhay ay talagang magayon na arugan. Sabi nga, a mother's faith is no guarantee of her children and vice versa. All a mother can do is to sow the seed with the tools God has given her. Kaya maganda yan, hubugin ang mga aki sa pananampalataya. Bilang nanay, sana turuan tabi ang mga aki, mga G, maging malapit sa Diyos, hindi matakot sa Diyos. Importante yan. So, yan po talaga ang magayon na contribution ni Blessed Juana of Asa. Anyway, babalik tayo si Father Boots pagkatapos ng mga pagiromdom. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. It's school time! Metro Rewards Club is happy to give another exclusive treat just in time for the school opening with our MRC Back to School treat from August 2 to 4 and August 16 to 18. Get 10% off on great selections at all department stores and hypermarkets. Just keep your MRC card handy every time you shop. It's your key to unlock all the privileges and avail of our MRC Back to School treat. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 198467 series of 2024. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan po lang gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian
Okay mga tugang, padagos po kita girari sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na daw ning Biyernes, Premier Biyernes de mes, August 2. At sa tuyang ngunyan na pinag-uurulayan nga ni mga tugang sa first part ang kapiestahan kang nanay ni Santo Domingo de Guzman. Na kung sain, sabi ko kasubago, magayunon ang sa iyang buhay na talagang kita baga pinangangapuda ng kagurangnan na maggiboning karahayan. Okay? Alam mo, sabi doon sa aklat na Short Lives of the Dominican Saints, si Blessed Jane of Asa, though believed by some writers to have been a daughter of the ducal house of Brittany, is more generally thought to have belonged to the noble Spanish family of Garces. Talagang tingnan mo may dugong dilaw. May blue blood, noble Spanish family related by blood to Saint Louis of France. Talaga kadakol mga santo, Saint Ferdinand of Spain and others who have raised to the altars of the church. Kaya nga, no wonder na magayon ang sa iyang buhay kasi tingnan mo, kadakol pala mga santo siyang mga kapinsanan. And her birth took place in the first half of the 12th century at the castle of Aza near Aranda on Douro. Sabi nga ng sa kabataan of her youth, we have no particular as soon as she was aged to marry, she contracted an alliance. Ito po ang nangyari with Don, mga mayaman din. Ibig sabihin, sa Santo Domingo talaga, pamilyang mayaman. Don Felix de Guzman of Calaruega in the Old Castile, whose lineage was a noble and as saintly as her own. Grabe talaga, makikita mo na mayaman na nga ni, mga marhay na buhay pa, marhay pa ang ugali, mga banal pa. Yan, importante. Na ang kayamanan hindi nagiging Diyos nila, kundi ang kayamanan, totoo ay sa kanila, pero hindi nila ginagawang Diyos-Diyos. Kaya dito magayon talaga mga tugang. His personal character as well as his rank rendered him in a very way worthy to become her husband. Yan, si Don Felix de Guzman. Kaya yun naman talaga, magayon baga. Sabi nga, mga tugang, to singular beauty of a person and the charm of cultivated mind, si Blessed Jane added solid piety. Magayon po and great works. Alam mo, sabi nga, talaga siyang matinabangon sa mga mahihirap. Yan talaga ang magayon na ginibo ni Blessed John of Asa. At kaya nga, sa mga aki niya, yun din, talagang, sabi nga, minana ang sa iyang, nahiling kaya, sabi ko, natitingala baga, yan ang nagagawa. Kung ano ang iyong natitingala. Ay kung wala kang natitingala, ang palagi kang tinga, walang tingala, hindi ka nakatingala, wala kang tinitingala, wala kang ina-admire, walang mangyayari yan. Magayon nun Sabi nga, the world had never had any attraction for her. She applied herself diligently for the requirements of her state and devoted all her time which remained after the discharge of her domestic duties to prayer and works of charity. So madasalin at talaga nagigibon ng karahayan. And sabi nga, she was ever distinguished for humility. Mapakumbaba pa siya. Na kahit na sila mayaman, mapakumbaba, hindi mayabang. Kasi minsan nangyayari, may mga iba dyan, mayaman, pero mayabang, mapanglait pa, pa sa mga tao. Dapat kung mayaman ka, ay gamitin mo ang kayamanan mo sa pakikipagkapwa, hindi sa pang-aapi.
Yan. So actually yan ang magayunon sa buhay ni Blessed John of Asa. At the same time, yung kanyang simplicity and modesty. Yan. Ayan, ang magayunon talaga. And sabi nga, she frequently spent pagbanggi the whole night in devotional exercises, lalo na sa pagpapangaji. At the same time, sa pagbibisita sa mga mahihilang at sa mga mahihirap na mga lugar. Yan. So, kaya nga, sabi ko kasubago, na ang sa iyang mga aki na tulo, na naging mga lalaki, of the 3 sons born of this truly Christian marriage, Antonio, the eldest, became a secular priest. And enamored to holy poverty and distributed their patrimony to the poor and retired to the hospital. Tingnan mo. Kasi nahilingan ni sa nanay nila, where she spent the remainder of his days humbly ministering the sick. Yan naman ang ginawa ni Antonio. Si Manis naman, si Blessed Manis, the second son, also embraced the ecclesiastical state. So naging padi din siya. In due course became one of the first priors. Sumunod siya kay Santo Domingo and has received honor of beatification. By dedication of both their sons to the service of the sanctuary, si Don Felix and his wife were left without heir to carry. Kaya hindi siya nagkaigwaning mga apo. Kasi nga wala, gabos nagpadi sa mga aki. And deciding greatly to obtain from heaven the gift of yet another son. Si Doña Jane, si Doña Juana, resolved to present her petition to God through the intercession of Saint Dominic de Silos. Kasi nga, mga tugang, nang si Santo Domingo ay ibinubuntis pa lamang ni Blessed John of Asa, yun na nga, nakahiling siya ng panangitain, a dream, na ang aki niya ay magdadala ng liwanag, burning torch, Kaya nga sa estatwa ni Santo Domingo, makikita mo sa paanan, may aso. Ano yung aso na may hawak yung may sa bibig niya may hawak ng sulo, torch, na magdadala, ibig sabihin, ay magdadala ng liwanag, through preaching. Yan. Kaya mga tugang, duman sa monasteryo Santo Domingo de Silos. Kaya si Santo Domingo, pinangalanan na Domingo. Kasi, yun nga pumunta siya doon sa, wala naman din mga kalayuan yan, mga 20 miles away doon sa Calaruega. Yan mga tugang. So magayon kasi talaga, sabi nga, before his birth, she beheld her son in a dream or a vision represented under the figure of a black and white dog. Okay? Kaya may aso holding in its mouth a torch which kindled and illuminated the entire world. Yan ang pangitain. Kaya nga, naging vision po ito. About this time, also Jane had her accustomed liberality distributed to the poor the entire contents of cask of excellent wine. Grabe talaga, namimigay talaga siya. Magayon ugali, Fearing that this might cause some annoyance to her husband, she knelt down in the cellar and offered the following touching prayer. Nagpangaji siya, sabi niya, O Lord Jesus, though I do not deserve to be heard, I beseech thee, nevertheless, to take pity upon me in the name of thy servant, the little child whom I bear in my womb, and whom I have consecrated to thee. Yun, actually, sa dit pa pala sa Santo Domingo, kinoconsecrate na talaga ng nanay niya sa Diyos. Magay niyan, So, magay nang dapat gibungan ka mga magurang. So, panelmingan ini mga tugang, si Blessed Jane of Asa, sa mga magurang, na talaga, dakulaon tabi ang sa indong, hindi lang pananagutan, kundi dakulaon ang sa indong magigibo. Na padakulaon ang sa indong mga aki na mamuhay na may pananampalataya sa Diyos, na maging marhay. Well, actually,
The death of Blessed Jane is believed to have taken place between the years 1185 or 1194. Kasi alam mo, mga tugang, walang gaanong mga document. When her son was studying at Palencia, si St. Dominic, she was buried in the parish church of Calaruega, but her remains were subsequently translated first to the family burial place. Meron sila of the Guzmans and Gomiliel de Izan. Kasi may mga talagang mga ma-impluensya, mga mayaman na pamilyang ini. But anyway, sa pagbabalik mga tugang sa tuyang pakinggan, ang magayunan din istorya ni Bishop Alfredo Versosa at ni Madre Laura na inspirasyon na kita magibo ning karahayan, maging kasangkapan ning karahayan. An oras hatod sa Indokang, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Liveraid Silimarine Capsule. Liveraid. It's liver or lover, boys. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. It's school time! Metro Rewards Club is happy to give another exclusive treat just in time for the school opening with our MRC Back to School treat from August 2 to 4 and August 16 to 18. Get 10% off on great selections at all department stores and hypermarkets. Just keep your MRC card handy every time you shop. It's your key to unlock all the privileges and avail of our MRC Back to School treat. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 198467 series of 2024. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas sa kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord.
Ngunyan sa tuyan ng Dangugon ang marahay na istorya ni Bishop Versosa at ni Madre Laura. Hatid sa inyo ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary at ng himpilang ito, minsan may isang bayani. May salaing ti iglesia tayo, iisa lang ang ating simbahan. Apay nga umadayukin kanilanang mo, apay at talikodan tinagtaudan ti pamatam. Dito ka namulat, dito ka bininyagan, dito ka kinumpilan at ikinasal. Bakit ngayon ay ikaw ang sumisira sa ating simbahan? ¿Qué-quieres que haga tu amada madre? Magagawa mo bang talikuran ng iyong ina? Matapang, Walang pagsuko buo ang loob, para sa Diyos at may isang banal. Tinawag mo ako at nakinig. Dinala mo ako rito at sumunod. Senyor, damak ko ang sakit ng iyong koronang tinik. Ang hapdi ng mga sugat sa iyong mga paa, kamay at tagiliran. Ang mapait na abdo, pero papasanin ko, inkluso lo pesado pus. Kakayanin ko. Huwag mo lang akong iiwan dahil ikaw lamang sapat na. May isang bayani. Naghihintay ang iyong inang simbahan. At may isang banal. Akumpanyame. Samahan mo ako, Senyor. Samahan mo ako. Bayani. At banal. At ngayon, sa ating dula. Dapa ang lipa. Lugmok sa lupa. Ni Obispo, narito po ang mga bagong nakalat na balita sa naganap na lindol sa ating diocese. Babasahin ko po. Estoy escuchando. Nakikinig ako, Monsignor Opiar. 12 sa ating mga simbahan at mga kumbento ang mga nasira. Ang iba ay maaari pang gawin. Pero ang simbahan natin sa Paite, Laguna ay lugmok sa lupa. Dapa. Buong diocese ng Lipa, walang nailigtas. Maging ang kumbento ni na Madre Laura nang sumayaw ang lupa. Ayan naman! Ayan na naman! Ayan na naman! Sa ilalim ng lamesa! Bangay! Ana! Doon kayo sa... Matalala! Senyor! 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 Madre Laura! At hindi tumitigil ang pagsubok. La casa está tranquila. Mahuna na ang iyong bahay. Delikado ang kinalalagyan ng banal na Santissimo. Aalisin ko muna dito sa inyo. Mi Obispo? Walang makapagsasabi, walang nakaalam. Dumarating ng hindi mo inaasahan. Lindol. Ang sabi nila, manakawan ka na, huwag ka lang masunugan. Pero kapag lumindol, hindi mo na naisin na ito ay maranasan. Lindol. Niyayanig maging ang pananalig at pananampalataya ni na Obispo Versosa at Madre Laura. At magaganap sa Lipa ang mga magpapabago maging sa takbo ng mga pangyayari sa buhay ni na Obispo Versosa at Madre Laura. Bangon, Lipa! Bangon! 34 na kabanata sa ating dulang. May isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Magaganda ang tanim mong rosas. Makukulay ang bulaklak. Magandang tingnan.
Sabi nga po ni Padre Juan noong minsang dumalaw, sa dami ng mga rosas at iba't ibang kulay ng bulaklak dito sa hardin, para na raw tayong nasa paraiso. Pero, guho ang kapaligiran. Maraming bahay ang nasira ng lindol. Tangi ang hardin mong ito, Arda, ang nagbibigay kulay. Oo nga po. Maupo tayo. Ano ang nakikita mong meditasyon sa lahat ng ito? Kung may nagagandahan sa mga bulaklak, paano pa kaya ang senyor? Lahat ng magagandang bagay ay nilikha ng ating Panginoon. At kapag pinitas mo ang isa sa mga rosas, tiyak ikay matitinik. Pero kung ang mga rosas na yan ay ihahandog natin sa paanan ng mahal na birhen, kahit pa matinik, hindi natin iindahin. Magaling. Mahusay, Arda. Tayo ang mga hardinera sa hardin ng Diyos. Pinapaganda ang pangit na kapaligiran sa pamamagitan ng ating mga itinatanim na kabutihan sa puso ng mga tao. Madre Laura? At yun ang ihahandog natin sa harapan ng Diyos. Ang magagandang rosas. Matinik man tayo, sandali lamang ang sakit. Pero lagi nating tatandaan na mas masakit ang mga sugat ni Jesus at ang ipinatong sa kanyang koronang tinik. Kaya huwag nating indahin ang bigat, ang hirap, ang sakit, ang tinik. Masdan natin lagi ang mga sugat sa paa at kamay ng Senyor. Ang koronang tinik sa kanyang ulo. Magnilay sa banal na puso ni Jesus. Aalisin ba talaga ng obispo ang Santissimo? Paano na tayo? Mawala na sa atin si Jesus. Kung nasa puso natin si Jesus, hindi siya umalis. Kung nasa atin ang Diyos, hindi niya tayo iiwan. Hindi kailanman, Arda. Manalig ka. Manalig tayo sa Kanya. Kalmante. Tahimik. Ang sarap ng hangin dito sa balkonahe. Ano ha, Arda? Pihado bukas. Magandang sikat ng araw. Hoy, Gerarda! Ha? Ha? Edad? Anong sabi mo? Tulala. Alam mo, tunay siyang kahanga-hanga. Ha? Ano bang pinagsasasabi mo? Alam mo, sa tuwin ay lagi siyang may ibang nakikita. Araw-araw, kahit sa maliliit na bagay, nakikita niya ang hiwaga at pag-ibig ng Diyos. Sino? Oo, at tama siya. Sa mundong ito, tayo ang mga hardinera. Hardinera? Hoy! Ano bang hardinera ang sinasabi mo? Ang madre, si Madre Laura. Gerarda! Kausap ko kanina si Madre Laura sa hardin at marami kaming naging meditasyon tungkol sa mga rosas sa hardin. Meditasyon sa mga rosas sa hardin? Ikaw, ako, tayong mga katikista, yung mga hardinera sa halamanan ng Diyos. At tungkulin natin tingnan ang mga ugat,
kung saan nakabaon ang pananampalataya. Dahil kung inaanay at nabubulok ang ugat, madaling mamatay ang pananalig sa Diyos. Kung inaanay ang puso at kaluluwa ng tao, madali siyang mabubulid sa kasalanan. Kagaya sa nangyari sa paring si Ramon. Na maaari rin mangyari sa atin, na maaaring mangyari sa iyo o sa akin, sa atin. Alam mo kung ano ang nasa aking puso, Senyor. Alam mo na ako ay mahina. Ikaw lamang ang aking lakas. Ikaw lamang ang nagbibigay sigla at ligaya sa aking puso. Samahan mo ako, Senyor. Natatakot ako sa gabing ito. Nang madilim na gabing ito ang aking buhay. Na ang panganib ay laging nakaabang. Samahan mo po ako. Samahan mo po ako. Samahan mo po kami, Senyor. Unete a nosotros. Samahan mo kami. Samahan mo kami. Kung magtutuloy-tuloy ang gastos sa pagpapagawa ng mga kapilya, seminaryo, at paaralan na nasira ng lindol, gaya ng gusto ninyong mangyari, baka sa loob lamang ng 3 buwan ay masasaid na ang ating pondo, mi obispo. Narito po ang listahan. Ang mga nagastos at ang natitira nating pera. Salamat. May mga hindi matatapos na seminaryo at ang maliliit lamang nating kapilya ang magagawa ng paraan. Pero ang mga paaralan kailangang ipagpaliban. At itong katedral, kung hindi po natin agad aayusin, baka ho sa Pasko ay hindi na rin po makapagbibigay ang mga mayayaman dito sa ating lugar. Dahil sila man ay abala sa pagpagawa at pag-aasikaso ng mga nasira nilang mga gusali at kabuhayan. Meron pa? Nakausap ko na rin ang alkalde at nagpapaabot ng mensahe na ang gobyerno lokal ay may sapat lang na pondo para sa kanilang mga ipinapagawang nasira at na hindi na makapagbibigay pa ng ayuda sa simbahan. Ni Obispo, alam ko po na malaking problema pero kailangan po ninyong malaman. Ni Obispo? May darating. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Alam niya ang ating kailangan. Hindi tayo bibiguin ng Diyos.
Él escuchará nuestras oraciones. Samahan mo kong magdasal. Oremos siempre. Oremos justos. Dalawa tayo, Monsignor. Lahat tayo. Lahat tayo. Magdasal. Nagmamadali po akong nagtungo rito, Padre Juan. Balitang-balita po ang pagkawasak ng lipa. Meron po akong kaunting salapi na galing sa aking mga magulang. Makatutulong po kahit papaano. Salamat, Gregorio. Matutuwa ang obispo. Samahan mo ako sa kanyang opisina. May mga sulat na dumating para sa kanya. Halika. Gregorio. Mano po, mi obispo? Nagbalik ka. Hindi po ako mapalagay sa balita at sa inyo, mahal na obispo. Salamat. May dala po siyang halaga para sa ating pangangailangan. Eto po. Galing po sa aming pamilya. Gracias. Muchas gracias. At meron din pong mga sulat para po sa inyo. Kadarating lamang. Dala ng kartero. Galing sa vegan. Sumugot agad sa sulat ko ang aking nakapatid. Sina Socorro at Caridad. Mi hermanas. Mi hermano, Obispo Alfredo. Sabemos lo que pasó allá en Lipay. Conocemos tu necesidad. Tulong. Ayuda. Mi hermana Socorro y Caridad va a enviar dinero. Magpapadala sila ng pera. Gracias, Señor. Muchas gracias, Señor. Gracias. Dalawa po ang sobre. Meron pa pong isa. Galing sa Roma. Galing ito sa Santo Papa. Galing ito sa Santo Papa. Sinasagot ang lahat ng ating mga dalangin. Kung hindi man ngayon, baka bukas o sa mga susunod pang araw. Kung ipagkakaloob dahil ito ay iyong kailangan, kung hindi naman, isipin na may ibang dahilan. Maghintay. Maliban sa perang nanggaling sa kanyang mga kapatid na sina Socorro at Caridad mula sa Vigan, may dumating pang 1,000 dolyares, ayuda mula sa Santo Papa, mula sa Roma. May paabot din pong balita mula sa inyong kaibigan sa bagong obispo ng Nueva Segovia. Galing kay Obispo Santiago Sancho. Pagpalain siya ng Diyos. Diyos lo bendiga. At mula sa isa pa ninyong kaibigan, ang presidente ng Pilipinas. Manuel, ang aking kaibigang si Manuel.
Unti-unti nabuhayan ng loob ang obispo. Unti-unti nakakabangon ang lipa. Ang mga seminaryo ay muling naipagawa. Maging ang mga kapilya at simbahan at ang katedral ay naitayong muli sa dati nitong kagandahan. Bangon lipa! Bangon! Kanor, Freno. Andito na tayo. Opo. Abre la puerta de este coche. Sandali lamang po, senyora. Gracias. Ang payong, Kanor, mainit. Opo, mainit ang payong po. Vamos. Si, senyora. Kasunod po ninyo ko. Andito sana si Madre Laura. Que pobrecita. Parang babagsak na itong kanilang kumpento. Kanor, ang trangkahan. Opo, opo. Kanor, ang trangkahan. Tabi-tabi po, makikiraan po. Ayan na po. Bukas na. Sumunod ka sa akin. Opo. Kumatok ka. Opo. Magandang araw. Tao po. Tao po. Tao po! Senyora, wala po yatang tao. Kanor, bukas ang pinto. Mayroon yan. Nasa loob. Senyora, may naririnig akong dumarating. Hello. Magandang araw. Magandang araw po. Sino po sila? Ako si Doña Consuelo Lozada Lartizabal. Kayo yung mga katekista ni Madre Laura, di ba? Yung maganda? Andyan ba siya? Alam ng Diyos ang lahat ng ating kailangan. Subalit, kailangan pa rin nating hingin, ipanalangin, tanda ng ating kababaang loob. At sa ating bawat pagluhod, sa ating bawat paghinga at pananalangin, laging may pagtugon. Laging sinasagot kung hindi man sa pamamagitan ng mga tao, minsan ay sa mga pangyayari, sa mga di inaasahang pangyayari. Umasa, maghintay. Ang ating Diyos ay nakikinig, mapagbigay, dahil siya ay Diyos na buhay. At sino nga ba si Doña Consuelo Lozada Lartizabal? Bukas, isang bagong bahay, isang bagong kumbento, isang bagong malilipatan, tugon sa dalangin, hulog ng langit. Kaibigan, sundan ang pagpapatuloy ng ating dulang minsan may isang bayani. At may isang banal, bayani at banal. Mga nagsiganap. Nora Buencamino, John Urbano, Wendy Villacorta, Daniel Deopante, Rose Barin, Alex Agkawili, Didi Tanhuacio, Edgar Nabalta, Veron Calaguas, Rona Aguilar, at mga madre ng Missionary Catechist of the Sacred Heart, Sister Leodilin, Sister Eugene, Sister Diva, Sister Cynthia, Sister Jane, at Postulant Jillian. Kasama ring nagsisiganap sila Joe, Tom at Jom Olorisisimo at Ces D.C. Guevara.
at Miss Tanya Gomez bilang Madre Laura Mendoza. At Ginoong Jerry Magnaye bilang Obispo Alfredo Versosa. May pahintulot na musika mula sa Epic Hero Alex Productions. Karagdagang musika nina Noel Argosino, Ponching Larita, Roy Alcantara at Froilan Balimbang. Nagbigay ng buhay na tunog, Jerry Mucha. Recording at mixing engineer, Froilan Malimbang. Ito ay buhat pa rin sa pananaliksik, panulat at direksyon ni Bernard Factor Caniaveral. Ako po ang inyong lingkod, Sister Julie Micosa, MCSH. At Bernard Factor Caniaveral nagsasabing, may isang bayani. At may isang banal, bayani at banal. Ito ay sa produksyon ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary sa pakikipagtulungan ng himpilang ito. Diyos mabalos po tabi sa Indogabo sa naginanyog kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ngunyan aldaw ning Agosto 2, 2024 at sana kami pa nakapagtao tabi ning inspirasyon sa Indo, lalo na sa buhay ni Blessed Jan of Asa, ang nanay ni Santo Domingo de Guzman, asin ang magayunon na kabanata ngunyan, bangon lipa, bangon. Yan, importante. Dapat talaga bumangon tayo. Yan, episode 34 sa dulang may isang bayani at banal. Yan mga tugang importante ang gibuhunta. Makakabangon tayo. Maniwala ka lang. Anyway, ito po si Father Butch Bombase OP. Nagpapasalamat po ako sa satuyang technical man at saka sa 18 production. See you tomorrow. God bless you. Bye-bye.